So ito, kita nyo yung kulay gold, yan yung arrow. So dapat yung arrow na yan mag-match up dito. So para ma-access welcome ulit mga boss. Ngayon ibubuuhin na natin yung PC natin. So gawin natin by part na lang po yung pag-video natin para hindi masyadong mahaba. So una natin gawin, i-assemble natin yung motherboard at saka itong processor natin at saka RAM. So ikabit muna natin to sila tapos saka natin ilagay sa casing natin. So start tayo. So buksan natin yung motherboard natin, labas natin lahat ng laman, sara lang natin to, dito natin papatong yung motherboard natin habang binubuo. So ilagay, connect natin yung motherboard, yung processor, tapos yung RAM, kasi para hindi na tayo mahirapan sa mamaya dun sa pag nakalagay na kasi sa motherboard, medyo mahirapan tayo. So pag ganito, madali nating ma-access yung kailangan natin i-access. So kailangan din natin ng star screw guys, para pang tanggal natin siya. So ngayon, ating ikabit yung processor. So ito guys, ito yung processor natin. Lagay muna natin to guys, tapos hawak tayo sa bakal para maalis yung static electricity ng katawan natin, para hindi masira yung processor natin. So mas maganda siguro yung ganun. Ikot ko muna to guys para makita nyo. So yung arrow mga boss nandito. So yan, maliit lang siya. So hindi nyo siguro makita, pero may arrow ito dito. So yung arrow dito, tapos yung arrow ng processor, match up lang natin. So buksan ko na tong processor natin. So iwasan natin na hawakan yung pin mga boss, ha, hindi siya maano, mayupi. So ito, kita nyo yung kulay gold, yun yung arrow. So dapat yung arrow na yan mag-match up dito. So para ma-access natin yan, bubuksan muna natin ito, paangat lang natin yung lock, tapos busan na yan, papasok. Yan, huwag nyo pilitin. Pag hindi pumasok, ibig sabihin hindi nagkatugma yung arrow nyo. So pag okay na, lock lang natin, double check natin, ha. Yan. So lock natin. Yan. So install na natin yung processor. Ngayon yung fan, ito. So yung heatsink niya, ito yung magpapalamig sa processor natin. So ito siya. So yung processor na binili ko may kasama ng heatsink. So ang gagawin natin dito, lagay lang natin, tapos i-screw ito. So ito guys, may ano na to, ha, thermal paste na siya. So hindi mo na kailangan bumili ng thermal paste. Depende na sa iyo kung saan mo gusto yung logo. Pag gusto mo talaga nakatayo, i-unscrew mo to, tapos ikutin mo para nakatayo na yung EMD na pangalan. Bago mo to ma-install, tanggalin mo muna to, yung brace nya, kasi ito na yung papasok natin paulit. So lagay ko muna dito, ha. So kailangan natin ng star screw para matanggal natin to at mailagay yung processor natin. So dahan-dahan lang guys, ha, para hindi masira yung motherboard natin. So ayan. So apat na screw to siya, magkabilaan.
Yan, so may access na tayo. So pwede na nating ilagay yung processor natin. So yan. Pwede na nating higpitan. So yung paghigpit guys, dapat magkabilaan. So ayan. Okay na, nakabit na natin yung processor natin. Tapos ito yung fan. So maghanap tayo dito kung saan natin i-access. Meron dito yung isa, CPU fan, system fan. So ilagay natin sa CPU fan. So actually yung CPU, Central Processing Unit, ito talaga yun yung processor. Hindi yung sinasabi natin na CPU yung buong desktop casing niya. So ito may palatandaan yan guys. Papasok natin yung fan. CPU fan. So nilagay ko dito sa CPU fan na access. Tapos na nating naikabit yung processor natin. Okay na ngayon. Kabit natin tong 8GB RAM natin. So dito makita nyo dalawang kulay, itim tsaka pula. Bali 4 na RAM ang pwede nyong ilagay dito. Tapos yung paglagyan natin ngayon kasi isang RAM lang. So may nakasulat dito, yan first. So dito sa red, itong dalawang red yung pwede natin lagyan. Yun yung ibig sabihin ng diagram dito. So paglagay nito, meron tong butas sa gitna. Yan, kita nyo yan. So pag baliktad yan, siguraduhin natin naka-open to guys yung lock. Pag sakto yung butas sa gitna sa socket niya, dapat yan, kusang papasok. So pag push mo nitong RAM, kusang mag-lock tong nasa gilid. Pakinggan nyo yun. Pag narinig nyo yun, ibig sabihin na fit na yung RAM natin. Kita ko sa inyo, yan. So okay. Malalaman mo pag mali yung pagpasok ng RAM. Tanggal muna natin Mare, baliktad. So kahit anong diin mo, hindi yan, hindi papasok. Pinasok nyo na ganyan, mali, tapos pinilit nyo yun. Kahit anong pilit nyo, hindi yan, hindi papasok yan. Masisira lang yung RAM natin. Kaya pag diin nyo, pag di pumasok, check nyo ulit. Kasi baka baliktad. So yun, so lagay ko na tong RAM. Tapos diin nyo lang. Yun. Ibig sabihin nun, okay na. Okay, tapos na tayo guys. So yun lang. Ganun lang kadali mag-install ng processor. Paglagay ng processor, sunod nyo yung heatsink. Tapos may ibang processor na wala pa siyang thermal paste, yung sa heatsink niya. So bili ka na rin ng thermal paste. So dapat may thermal paste tayo para mag-attach yung heatsink at saka yung processor natin. So yun lang guys. So yun, ito yung inuna ko para hindi na tayo mahirapan doon. Kasi pag i-install natin to, kabit na natin dito sa casing natin, baka mahirapan tayong maka-access kasi malaki yung kamay natin. So yun, dito ko muna in-assemble yung processor at saka RAM para hindi na mahirapan sa pag-install mamaya. So thank you guys. Abangan nyo yung sunod na video ko. Yun, i-install na natin siya sa casing. So
Huwag kalimutan mag-like, subscribe, at saka share nyo na rin sa iba para magka-idea sila paano gumawa ng gaming PC.